Hello guys, this is Jane and welcome back to my channel. So for today's video, mag-unboxing tayo ng kape na ipinadala sa akin ng dati kong office mate and also a friend, Ate Ellen. Hello Ate Ellen, shout out dyan. ang pangalan ng kape nila is Kape Ni Bebang. Ayan siya, ayan, if you can see, this is the packaging that they have. It's a drip coffee guys, so sa mga mahihilig dyan sa kape. Ayan, so let's open na. Ayan, mali pa yung pagbukas ko, diba? Ng ano. Ayan, so anyway, ayan siya. O, mapupunit ko pa yung thank you dyan. Ayan, pack punit. Ayan, mali kasi magbukas eh, ewan ko ba. Ayan, so yung package na pinadala sa akin has 10 drip coffee, the Benguet. Ayan yung favorite ni Samo, Arabica. Ang bilis. Barako. Butterscotch, yun yung favorite ko. Kalinga, vanilla, sagada, hazelnut. Yan, favorite ko din yan. And espresso. So, now we will try the hazelnut one. So, first, obviously, kukuha ko ng cup para sa kape. Alangan namang baso ang kunin ko. So, may instruction sa likod kung paano siya gawin, yung drip coffee. So, madali lang naman yan. Ikakat mo lang yan. Tapos, i-drip mo lang yung coffee. Anyway, ayan. So, you can add hot water according to your preference. So, ako siguro nakadalawang lagay ako ng hot water. Dalawang balik or I think mga 2.5 kasi mas madami yung amount ng kape na gusto ko for this day. So personally, naglalagay ako ng gatas and a little bit of sugar sa aking kape para may magka-tamis ng kaunti kasi hindi ako sanay na sobrang strong ng kape. Ayan, so ang bango nitong hazelnut and masarap siya. Pero ang favorite ko and mas masarap yung lasa for me is yung butterscotch. Tapos si Samu, my husband, he likes the Benguet and sagada. Ayun. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching.